So, nagsasalita ka, Debbie, no? Ay, akala ko kayo magsasalita. Kaya na. Ay, dito tayo sa puno na walang forever, walang forever, walang forever, bar. May entrance fee po na 10 pesos, tapos yung daan, mapapadasal ka na lang talaga eh. Yung walang pakundangan kahit may lubak na malalim. Sige lang, mabilis lang tayo haandar. Mahulog ka dyan, sir. Bahala ka sa buhay mo. Nice, ang ano dito? Sa? Peaceful. Sa? Asan na yung mga ito? Hi guys! So, we're heading to Jomalig. Pero ngayon nasa bus muna kami papuntang Real Port. It's Real Port, not Real Port. Don't be maarte like me. So, fare is 240 pesos. So, yun. So, we'll keep you posted. Bye! Hello mga ka-hotdog. Mga ka-burger. So, andito na po kami. Nakasakay na po kami na bangka. So, it's magsa 6 AM na. So, see you, Jomalig. May tuloy lang yung vlog. So, see you guys. Hi mga ka-hotdog! Andito na tayo sa... Angels. Ano sa'yo? Angels sa binabawi. Dito kami sa Jomalig after 46 days! Yay! Namiss ko kayo! Namiss ko kayo! Mga friends, namiss ko kayo. Welcome ang asong kanina pa tumatahol. So, that's our room, our kubo. Let's check. So, sabi ni Kuya, tong mga to, pangalan ng anak niya and asawa. So, yeah. Of course, may tanggal muna ng mga ano. Then, Oh no! here. Yan, yun yung room. It's 700 per night. So, Oh no! it's cute. Electric fan. May malalande. Tapos, yan, may sampayan ng damit. Pwede yung sampay ang asawa nyo. May saksakan, charge. That's our room. So cute. Malandi kayo, girl. Oh my God! Nag-freshen up na kami. So, next is mag-iinom kami. And the beach was so nice, right? True, super. Sobrang ganda. Flashback. So, look at that. We're at the beach. Oh.
End of flashback. So mag-iinom na kami kasi yun lang talaga dinain namin dito, ang mag-iinom. Sino po? Actually, organizer yung dalawa. Organizer po. Kuya, sali ka sa vlog ko. Mag-hi ka. Hello po. Ay, dito tayo para maganda tayo kaya. And there's my which mo kuya. Hi, please like and Subscribe. sa Blue Tribe. Blue Tribe Resort. Lalagay ka lang yung contact number ni kuya. So, mag-iinom na kami. We've got Alfonso. Same price lang naman siya sa labas. So, if I were you, dito lang kayo uminom. I mean, wag na kayo magdadala ng iinumin nyo. Nakatulong pa kayo. Nalasing pa kayo. Let's go. So, pag natapos ang vlog na to, hindi na nagsundan. Alam nyo na, lasing-lasing na kami. Bye! So, we're still drinking and he's playing Adorable Home. Sana kita, di ba? Siya po na yung nakikita. Dapat daw nakafocus. This is life. Like, 6 lang kami nandito. So, it's so nice. With our incense. Featuring incense. Kita, di ba? Kita naman, girl. Ang ganda. Oh, nice. So, there's the video. Oh. The next day. Good morning mga kaprovoke! So, eto na nga, kagigising ng ate mo girl. At tulad ng sabi ko kahapon, natapos ang vlog na to, hindi na nagsundan. Alam niyo na, lasing-lasing na kami. Bye! Ayun na nga mga kaprovoke, nalasing na naman ako. At hindi ako mabot ng finish line kasi hindi ko na naman alam yung nangyari. Provoke! Lasing na naman ang ate mo girl. So, ito, ang ganda ng dagat. Yan, imagine gigising ka ganyan kaganda. So, hindi talaga kayo magsisi dito sa Jomalig, mga kaprovoke. Mga kasama ko, tulog pa. So, mamaya mag-tour kami mga kaprovoke. Good morning mga kaprovoke. Kasi ayoko lang kahapon. Kakain na po kami at gising na po si Debbie. Ay, pambata. Yan, so, sarap ng pagkain namin. Hi mga kaprovoke, kami maghahabal-habal tour na. Let's go. Mga kaprovoke, ayan na po ang punong walang forever. So, sa mga walang jowa, punta kayo dito. Basta po kami mga kaprovoke. Next destination. Ay, so, andito na kami sa Golden Sand and medyo buwis boy pumunta. Ang sakit na ng paa ko. May kamang pang snakes. Oo, ay, totoo ba? Snakes yun? Dalawa. Oh my God, oo, snakes. Wala pong ibang way. Ang sakit na ng paa ko. Maling, pag pupunta kayo dito, make sure may chinelas kayo. Feeling ako, wala akong chinelas. Stupid mo. Oh, bakit ka sumuko? So, wala picture. Ang ganda, grabe. Ang ganda ng register na mo. Mamaya di mag-ubad ka. Nagpa-plan. Susulan ko talaga yung bilbil ko. Kaya sabi ko sa'yo. Ilang extra rice yan. Uy, mga bata, ibang pwedeng daanan. Nakakatakot kasi yung daan. Ang sakit sa paa. Hindi na mag-gusto mo. 346 minutes later. Look at that. So, we have a coupe over there, and that's the view. Hi mga kaprovoke. Nakikita niya ba yan? Ang ganda, diba? As in, pag pumunta ka talaga dito, parang maririnig yung soul. Wow, parang feeling mo pagbalik mo. Pagbalik mo ng Manila, hindi na ikaw. Hindi mo nakilala yung sarili mo. Wow. Ganda. Feeling ko nasa Batanes ako. Like, see?
overlook. Oh, diba? Ang ganda. Overlooking the sea. Wow. Yeah, we're overlooking the sea, so it's so nice in here. A few inches later. Hello mga kaprovoke! Nandito na naman po tayo. Ano ba to? Sandbar? Ka-angel. Mga kaprovoke, makikita pa ba kami sa video? Kasi ang itim na namin. Ay, hindi po. So, ito po, sandbar. Ang cute, so nice. See? Siyempre, entrance na naman ay 50 pesos mga kaprovoke. So, enjoy! Diyos ko, makikita pa ba ako sa bahay pag uwi ko? Baka sabihin lang, Niqui, nasan ka? Kanaway, kanaway. May kalabang vlogger. So, mga kaprovoke, ito na yung last tourist spot namin. Tapos pagkatapos ito mga kaprovoke, kakain na kami. So, I just woke up from my afternoon nap. Wow! And he just woke up too. So, we all just woke up. So, we are woke-uppers. Imagine waking up at this view. Wow, that's the best part of it.